So, what's up guys? It's your Ilocana girl, Miss Igado. So, ayun, ang gagawin po natin ngayon is, yung content ko po ngayon is, paano nga ba ako naging sikat sa TikTok? Audio Jungle. Paano ako naging influencer sa TikTok? At bakit ako naban sa TikTok? Yon, ipapaliwanag ko po sa inyo lahat-lahat para naman dumailang pwede. Unahin natin muna sa paano ako naging sikat sa TikTok? Bakit nga ba? At sa mga at any tips para sumikat sa TikTok. Ganun. Lang, tip. Agal-halo na ka. Bakit dun muna tayo sa sa bakit ako paano ko naging sikat sa TikTok. Una, yung video kong dapat pala yung content yung video kong nagwapo baroy suputan nakmanigado. Saka yung mga yung Ilocanong basta tagay sa Beragkat ako mais ganun. Dapat pala yung content nyo sa TikTok is yung nakaka sa mga tao. Nakakaagaw attention, ganun dapat ang content nyo. Saka yung unique, wag kayong gaya ng content. At saka kung yun pala, kung yung videos mong yun yung sumikat, yun lang dapat ang i-content mo. Kunwari ako, yung videos ko na sumikat, yung yung bubanat-banat. Yun lang lagi ang ginawa-content ko. Kaya mas sumahakot ang mga viewers. At saka mas magandang mag-TikTok ka muna bago ka mag-YouTube. Kasi bakit? Kasi mas, kung kilala ka na sa TikTok, doon ka na magsimula mag-YouTube. Para i-ano mo yung YouTube mo. I-ano mo sa TikTok. Ganun. So, yun lang. Ayun yung tips ko. At saka, bakit nga ba, saka dapat yung mga content man unique, diba? Hindi yung gaya-gaya ka ng gaya. At bakit nga ba ako nabanis sa TikTok? Bakit nga ba ako naban sa TikTok? Bakit nga? Tignan nyo kasi mga TikTok. Tignan nyo kasing TikTok may community guidelines, diba? Basahin nyo muna bago kayo mag-TikTok kasi baka may mga nalabag kayo doon. Ako kasi bakit nga ba ako naban? Nung yung unang naban ako, yun yung yung di pala permanent. Tawag nun? Temporary ban lang. Yung 1 week ban. Yung yung bakit nga ba ako naban noon? Yung una pa lang yung una. Yung temporary ban. Dahil sa kutsilyo. Nag-TikTok ako na may kutsilyo ako. Parang kasawag doon yun. Batagay nagsaswarnak tapos yung mag-shot. Yung may dugo-dugo tapos may kutsilyo. Doon ako naban, bawal pala yun kasi may mga bata sa TikTok kasi baka gayahin nila, diba? Kaya okay lang yun. Okay lang na naban ako doon kasi baka gayahin ng mga bata. 1 week na ban yun. Temporary ban. Saka yung naman, bakit nga ba ako nare-report sa mga videos ko. Yung mga nagre-report sa akin dyan. Kasi yung ibang videos ko puro kalulukuan, diba? So, i-report na. So, kaya nako community guidelines yung mga videos sa atin kasi nire-report nila. And baka namin nalapag tayo sa community guidelines sila. At saka bakit nga ba ako naban sa TikTok yung 1 million followers ko, yung 1.2 million followers ko, bakit nga naban? Dahil, di ba nung naalala nyo yung nasa ilog kami, yung kami nila Miss Adobo, ganun, sila Miss Caldereta, Mr. Tampo, sumurot ganito, Rehan, ganyan. Yun, dun ako naban. Kasi may bata kasi doon na nakahubad, bawal nga, hindi ko kasi nabasa bago kasi ako mag-TikTok, hindi ko man nabinasa yung mga community guidelines. Bawal pala yung mga child nudity doon, child nudity. Ang daming mga, Kaper! Kita man alam, paano man yung community guidelines sa TikTok, ibasaik man. Kita man yung community guidelines sa TikTok, ibasaik. Ito yung mga community guidelines ng TikTok, para alam nyo. 12 seconds later. Din na. Dito mo makita yung community guidelines. Wait lang. Diba ang daming community guidelines. Kaya dapat basahin nyo muna ito bago kayo mag-post or mag-TikTok. Kasi naban ako kaming dalawa. Yun lang. Saka bakit nga ba ako naban, no?
Dahil dun sa bata. Yung bata na hubad-hubad. Eh, nasa ilog nga kami, naliligo kami. Hindi ko naman alam na na community guidelines pala yung child nudity. Kaya ayun. Tapos sinubukan kong i-recover kaso wala na ata. Kasi sa TikTok bawal talaga yung mga may nudes ganun, yung naka nudity. Bakit? Kasi may babayaran do ang TikTok. Pag ganun malaki ang babayaran ng TikTok, pag may ganun silang makikita. Kaya binan pa ng account ko at hindi na mare-recover. Kaya kayong mga nagtitiktok dyan, ang sasabihin ko lang sa inyo na huwag kayong mag-post ng mga ganun, huwag kayong basta yun. Basahin nyo muna yung mga community guidelines bago nyo. Basahin nyo muna yung mga community guidelines bago kayo mag-post kasi pagka maban din kayo. Saka ang hirap-hirap pag maban. Ang dami-daming videos dun tapos baban lang, dami-daming followers sa baban. Pwede pa naman ma-recover yung iba pero yung sa akin hindi na talaga pwede ma-recover. Tapos, yung sabi ng mga bashers ko, na kwan daw, kaya daw ako naban kasi nahilig na kanog sa Udakis. Tapos agad ado ka napapan nga picture ti balay. No, hindi po, yun yung dahilan. Ang dahilan po yun yung sinabi ko yung child nudity, kaya ako naban. Kaya kayo manahimik na kayo kung wala kayong alam ha. Huwag kayong makialam kung wala kayong alam. Char. Hindi naman pa na yun. Kaya nga po, nag-post na ako na bawal mo ng bisita kasi para maiwasan na din yung chismis at para makapag-module lang. At saka nagsaunag da case expression lang ay ako. Ano kay madanaga. So yun lang. Wait lang. So yun, di ba dun ulit tayo balik tayo sa paano sumikat sa TikTok. Kung may kulang pa akong sinabi. Kung yung videos mo pala madaming viewers na yun, madaming likes, hindi yan nawawala sa TikTok. Bakit? Kasi yung videos mo na yan, kahit gaano pa katagal yan, lalabas-labas sa mga FYP ng iba, mga nagtitiktok. Kaya dapat kung ano yung videos mo na sumikat, yun din yung gawin mo para hindi ka maanuhan ng maban, ma-shadow ban. Ano yung shadow ban? Yung walang viewers. Yung walang views, so konti na lang yung views yun. Kaya sa akin na shadow ban ako. Yung mga wag kayong mag-spam likes para hindi yung shadow ban. Dapat din. Kaya pang sa shadow ban. Yung pang sa shadow ban is yung mag-copy link ka. Copy link lang ng copy link para hindi ka ma-shadow ban. Ayun lang guys. Ano pa ba? Bili na kayo ng t-shirt. Miss Igado. So, Jaji, ang post dapat unique post mo mga dati mga TikTok, anak talaga dati TikTok, unay na minsan lang kada week na kung post, hindi sumikat na kinaganahan na ako. Dapat pala kung magbibidyo's ka, dapat maganda din yung quality ng videos mo. Sa mga naka-iPhone, yung ganda ng quality ng mga videos nila. Tapos dapat malinaw. Malinaw nga quality. Kasi wala ganas na gayagbuya no pangit iti videos mo, diba? No nalabo. Saka no nalabo ti camera mo nagkagfilterin. Kasi mas lumabo ka. Tapos kahit nakati viewers, kahit nata content mo, isulapat yung content mo niya. Kasi follow ka marot ka. So, ayun lang guys. Sana naintindihan nyo. Maraming salamat sa nanood. Love you. Meanwhile, don't forget to like, share, subscribe, and comment. Love you! So, ayun. Yun lamang po. Sa mga magpapashoutout dyan, comment lang po kayo sa baba. I-shoutout ko kayo sa next videos ko. So, ayun. Mag-shoutout na po tayo. Shoutout. Wash out. Wait lang ni Tinpun. Shoutout po kay Jerry Sensei from Isabela. Hello!
ban ka. Lauren Palafox, hi sa'yo. Shout out po sa'yo. Ingat ko always. Love you. Thanks, God. Shout out din po kay Raisin Nicole. Love you din po. Keep safe mo. Shout out kay Melissa Joy Abuso. Hi ate, thank you para sa aba-aba. At Hana May Sobra, hello po. Ingat po kayo. God bless. And Allen Galieto Vlog. Hi sa'yo Allen Galieto Vlog. Subscribe din po sa Allen Galieto Vlog. And Lauren Palafox. Hi. Napay ba? Wait lang. Shout out din kay El Leia or Piano. Hello po, Lodi Cake. Michael Jan Jampok from Isabela. Giyaman nakit kapsat. Jan Sapuan. Shout out sa'yo from Santiago, Isabela. Napay ba? Shout out din kay Vincent Damasen. Hi Vincent Damasen. Taga-ano ka? And Gialyn Manuel. Hello, ading ko. Shout out din kay Erica Leda. At syempre kay KZ Azul. Ay, KZ. Shout out din kay Lady Lamador. Thank you. And Jason Labusta. Ba? Carla Lapitan, hello. At syempre, Jericho Ramos. Shout out next vlog. Stay safe and healthy. Kastamit la kanyang kabsat. And Joey Makabalog. And Annalyn Guillermo. Hello po. Napay ba? And Marito Calpito, hello po sa inyo. Ingat po kayo palagi. Tonski Naval Vlogs. And May Ansolina. RJ Timbreza from Ramon Isabela. Hana Javier, love you po. And Shen Bigayan, hello. Pauline Taginod, shout out po sa inyo. So yun guys, yun lang po ang nagpa-shoutout. Sa mga magpapa-shoutout po dyan, comment po kayo sa baba. Love you. Ingat kayo always. Hope to see you soon. Audio Jungle.